Umempal na naman ang China sa ginawang joint maritime patrols nitong uh, Pilipinas at ng US mga Nang padala sila ng mga eroplano at isang warship. Ay, matindi ang insecurity ng lolo nyo. <laughs> ano ba kasing naganap? Ito kasi nangyari guys. Uh, alam naman natin, no, Ito, uh, itong balita nato nung isang araw pa. No? Nung uh, meron tayong uh, joint maritime patrols na nag nitong ano nitong uh, November 21. Pero mga kotsero, eh dahil diyan nagalit. Nagano, nagagalit ngayon ng Chinese Communist Party. Gigil na gigil. <laughs> Gustong marakit. okay, ano man nangyari? Ito, pakita ko sa inyo. Pumalma ang China sa Joint Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Lalo lang daw nitong pinapalala ang tensyon. Wait. Narito ang aking report. Sa ikatlong araw ng Joint Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea, nagsagawa ng Maritime Tactical Exercises o so pagsasanay ang dalawang pwersa. Kasama rito ang barkong USS Gabriel Giffords 30, ang ating BRP Jose Rizal at BRP Gregorio del Pilar. Sa gitna ng pagpapatrolya niyan, may biglang belta ang China. Mariin daw nilang tinututulan ng U.S. at Philippines Joint Patrol sa South China Sea. Nakikipagsabotan daw ang Pilipinas sa external forces para palalain ang tensyon sa naturang teritoryo. Nakakaapektoan nila sa kapayapaan sa rehiyon at lumalabag sa Declaration on the Conduct of Party sa South China Sea. Bago yan, nagbabala na ang China sa Joint Patrol na hindi raw dapat makaapekto sa kanilang soberanya, gayon din sa kanilang maritime rights at interest. Ah, uh, uh, papainggan nyo ha. Titiran niyo yung sinabi nila. Ayan, ayan, ayan. China has stated its position to the Philippines and the US the joint patrol must not hurt China's territorial sovereignty and maritime rights and interests. See? Ganyang ka-selfish ang China. Taas silang pake sa ibang bansa. Sa utak talaga nila, kanila yung buong South China Sea. that's a bunch of lies din sa kanilang maritime rights at interest. Bagay na tinabla naman ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, karapatan ng Pilipinas na magsagawa ng joint patrol kasama ang ating kalyadong bansa sa teritoryong pasok sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Ito po ay ang pag-assert natin ng ating sovereign rights sa ating maritime zone and at the same time, pag ng international convention ...that is form uh, of a uh, rules-based international order. Gitpani Aguilar... China cannot claim sovereignty over these uh, maritime features, over this maritime zone... ...because the losses which they're preparing to enclose... ...it belongs to the exclusive economic zone of the Philippines. And therefore, whatever what they are doing there is illegal and against uh, the law of nature. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan tungkol dito sa topic na yon to, tayo muna yung mag-shoutout sa mga abingon natin sa SendWave! Ayan mga kujero, kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium. Ay pwede-pwede na po ay magpadala ng inyong mga remittances dito po sa Pilipinas gamit po ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay download ang SendWave app. Ayan, gamit at uh, gawa kayo ng account dyan. Ilagay nyo yung mga account details. At pwede-pwede na po ay magpadala sa GCash, Cash Pickup at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit pa pabawa ngayong promo code na Coach Jarrett, eh may makukuha pa kayong karagdagang $20 free credit. Kaya mga kutsero, gamitin na sa Sendway for all of your remittance needs. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa agawan ng teritoryo, idinulog na ng Pilipinas sa mga bansa sa Asia-Pacific region ang issue sa South China Sea. Kasabay ito ng pagbubukas ng 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum na ginanap kanina sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sa resolusyong inihain ng Pilipinas, hinihiling ng ating gobyerno sa mga member parliament na suportahan ang pagbalangkas ng Code of Conduct sa South China Sea. Pero hindi para pa rin yan, ito ang pagkapanaro ng Pilipinas sa arbitral ruling noong 2016. Yan ay para makuha rin ang suporta at partisipasyon ng China. Ilalagay po natin yung, yung issue on the West Philippine Sea dyan. Sigurado po may aalma, may, baka may magalit, and hindi po tayo makakuha ng consensus. What we're trying to do is to get the consensus from all members, member states. We're only host. There's uh, 19 other countries. And uh, of course on day one, ayo po natin makipag-away kagad Sinimulan na kaninang hapon at ipagpapatuloy pa hanggang bukas ang diskusyon ng mga mambabatas mula sa iba't ibang bansa kaugnay sa usapin ng pagpapatibay ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon kasama na rin ang usapin sa South China Sea Inaasahang mula sa sampung resolusyon ay mapag-iisa ito at mapagtitibay o maa-adopt sa darating na Sabado. Para pumasa ang resolusyon sa parliamentary forum, kailangang makuha ang konsensus ng lahat ng bansa. Kaya plano raw ni Senate President Zubiri na personal na kausapin ang delegasyon ng China at umapila sa maayos na code of conduct sa South China Sea. Hindi naman masama yung mga Chinese people. Eh. ba? Diba? It's just policy. Policy comes from the leadership. Which is the Chinese Communist Party. Tingin nyo, magne-negotiate sa inyo ang Chinese Communist Party. Ulitin ko lang. The policy, sabi ni mi Subiri mismo, the policy is coming from the leadership. And who is their leader? Xi Jinping. <laughs> si ano, Winnie the Pooh. <laughs> uh, wala tayong hindi natin sila kaaway. Mga kapatid, Ayan. Ayan <laughs> ang sinabi. Epal na epal agad si China eh. Gigil na gigil eh. In fact, mga kutero, ito pa yung ginawa ng China kanina. China observing joint maritime patrols in Palawan. Yan yung ginawa kanina. Sabi, a Chinese People's Liberation Army Navy warship shadowed the U.S. Navy and two Philippine Navy vessels sailing in international waters in northern Palawan. The military chief said uh, Thursday morning, General Browner Jr. said the Chinese Navy warship only followed for several miles the U.S. and Philippines on Thursday morning about 30 nautical miles okay, may pala. from the Malampaya deepwater platform in northern Palawan. Shadowing lang naman daw. Uh, We monitored a Chinese vessel shadowing the joint maritime uh, patrol but there are no aggressive actions by China. There were no challenges, we were not challenged, there were no challenge, no dangerous maneuvers, they followed us. Try nila. <laughs> Baka kasi nagahanap ng gulo. <laughs> Ngayong bagsakang China. Ngayong panahon na bagsaka ekonomiya ng China. Ngayong panahon kung saan negative 11.8 billion ang kanilang foreign direct investments dahil nag-aalisa ng mga namumuhunan sa China. Ngayon na isa-isa nang nag-aalisa ng mga malalaking kumpanya at naghahanap na sila ng ibang uh, mapagtatayuan ng mga planta sa ASEAN. Ngayon sila mag-aangas. Eh kaya nga 'di ba ligaw na ligaw si Xi Jinping nung ano, Apex Summit? Nali ligaw na ligaw doon sa ano sa US o oh, himod -Pwet naman siya. <laughs> diba? <laughs> Kasi pabagsak na ang China. Kailangan niya manligaw, kailangan niya manbola, kailangan niya ano, magpapogi. Oh. Pero, may commitments ba na magbabago ang uh, pulisiya ng China? Wala. Wala. Papogi lang. Ito yung sinabi nga nila kanina. Pinalita na to dun sa News 5. Ito yung sinabi. Si Yang Sheng, chief reporter. Yan. China warns US and Philippines not to harm its sovereignty and rights. Okay. Oh sila pa ang biktima, guys. Hong hong tigos naman ng mukha ni Re. Ano <laughs> sabi? Ano uh, sabi? Mao Ning, a spokesperson of the Chinese Mil uh, Ministry of Foreign Affairs, when asked about the latest military acts by the US and the Philippines, told a routine daily press conference on Wednesday that the Chinese side has made clear about the stance towards the Philippines and the US. Okay? Saying that the patrols should not harm China's territorial sovereignty and maritime rights and interests. The militaries of the Philippines and the US launched joint patrols on Tuesday in waters near the island of Taiwan. Ha? Huh? Ang layo ng Palawan sa Taiwan ha? <laughs> Sinungaling kayo. O, baka dalawa. Baka dalawa yung patrol. Hindi natin alam. Kasi yung alam natin, etong sa may bandang Palawan, sa may Malampaya, sa may Northern Palawan. O baka ito yung ano, yung parte ng ano ng uh, ito kiniklaim ng Taiwan. Baka <laughs> yun Near the island of Taiwan, napakalayo ng Palawan sa Taiwan. Ah. <laughs> Officials of Manila said, Reuters reported saying that this could be a move to fan further tension with China. Hearsay, Reuters lang pala nagsabi eh. uh, Security engagements between Washington and Manila have soared this year, including a decision to almost double the number of Philippine bases the American military can access, some of which are facing the island of Taiwan, and their largest ever joint military drill in April, according to the report. That was this week's three-day joint air and maritime exercise was a significant initiative. to boost interoperability between the two Philippine President Ferdinand Marcos Jr said sabi sa isang report. Ngayon syempre may comment sila. <laughs> hindi pwedeng hindi sila mawawala ng comment. Okay, ano ang, ang propaganda ngayon ng China eh, eh, eh. When the US wants to use its ally to present its military hegemony in the relevant waters, the Philippines is trying to use the US military presence to back its illegal claim over the South China Sea. And Manila also wants Washington to provide more military assistances. Ah, oh, ayan oh, malinaw 'yan Ah, oh. ah, oh, ah. Oh, oh. Tayo daw yung nagki ng illegal oh. Ayan oh. Lakihan natin. Ayan oh. Oh, ayan, oh. Sabi oh. The U uh, the Philippines is trying to use the US military presence to back its illegal claim over the South China Sea. Ano mga kutsero, take note ang audience po nitong Global Times ay hindi Pilipino. Ang audience po nila ay yung yung mga ano, uh, Chinese citizens. So, kapag nagsulat sila ng ganyan, ang, ang gusto lang nila iparating sa mga readers nila doon sa China, eh, tayo yung tama. Tayo yung may pinaglalaban. O kahit, ano, illegal sa UNCLOS yung pinagagagawa nila. <laughs> kahit ganun yung sistema. <laughs> Ayan. Aha. Uh -huh. China will be calm in handling the situation. Sinungaling kayo. What a bunch of liars. Ano ba yung, calm ba yung binangga niyo yung mga barko namin? You think that's calm? Calm ba yung ano, binoter, uh, binoter cannon nyo yung mga, what do you call this? Yung mga supply boats ng Pilipinas? Calm ba yung nilaser nyo? Yung aming Coast Guard? Calm ba yan? <laughs> Ay, uh -huh. We urge the U.S. and the Philippines to keep their promise, and the U.S. should implement the co consensuses recently reached by the heads of both uh, heads of state of both sides in San Francisco, rather than creating new frictions. We also urge the Philippines to abide by the declaration of the conduct of parties in the Code of Conduct of Parties in the South China Sea, and not to complicate and escalate the tensions. <coughs> Okay. Eh kayo yung gugulo dyan eh. Hindi <laughs> naman Pilipinas eh. <laughs> Tapos, Chinese naval expert na si Zhang Junshe. Yun naman expert nila. Kanila-kanila rin eh. <laughs> Ay, nako. Tapos, currently, all other relevant parties of the South China Sea support and agree to solve disputes with China via negotiation and coordination. They don't want other non-regional forces to get involved to make the situation more complicated and intense. Yan. Ito ngayon yung press release nila. Ang press release nila is si Pilipinas lang naman ang na matigas ang ulo eh. Oh, Ayun ang press release nila ngayon. Si Pilipinas lang naman yung makulit. Siya lang naman yung ayaw makipag-usap sa ano? Sa China. Si Pilipinas lang naman yung palaging hindi sumusunod sa usapan. Si, si Pilipinas lang naman yung humingi ng tulong sa Amerika para labanan tayo. <laughs> Yun yung press release nila. Yun ang gusto nila isipin. In fact, mga uh, isipin ng mundo at ng audience nila sa China. In fact, mga kutsero, may sinulat pa sila. Ito. Oh. Aha, ngayon din yan. Oh, Di ba, nagkaroon tayo ng military drills two days ago nag-start. O oh, sila rin daw meron. <laughs> sila rin daw guys meron. <laughs> China-hosted joint drills with with uh, Southeast Asian countries enter combat phase. Yan. Okay. Meron daw kasi silang, ano, meron daw silang, uh, batikotes. Uh, nag-participate daw ang limang Southeast Asian countries sa kanilang uh, military drills, joint military drills din. Participated by ground, maritime, and aviation forces The drills will comprehensively enhance participants interoperability and trust ginayo. Uh, uh, interoperability and trust experts said on Thursday. O, ito sinabi kanina. Ang pangalan ay yung Aman Yuyi 2023. Ito to ay uh, hosted ng People's Liberation Army. Okay. Ang nagpunta raw dito ay uh, China of course, Cambodia, Laos, Malaysia, Thailand and Vietnam lima. So, ibig sabihin, si ASEAN ay mukhang kumakampi kay China, no? Parang ganun na nangyayari. Siguro, siguro, <laughs> siguro. But let's see. Okay, tingnan natin kung ano yung... Uh... Mamaya, mamaya, lang kasi natin totoong kwento na ito. Okay, so... Uh, lampasan natin yan. Alam naman na... Ito, ito, ito. Ito yung nakakatawang parte. Amid the Philippines' provocations over Chinese islands and reefs in the South China Sea, the other ASEAN members showed that cooperation and friendship are the main themes which bond the region together, the expert said. Ganda masahin. Sana truth. Balikan natin yung mga participant countries, except for Cambodia and Laos, Malaysia. Thailand and Vietnam ay merong sarili nilang military pact with the US. In fact, may sarili din silang military drills with the US. Oh, uh, US and Malaysia launch Keris Aman 23 peacekeeping exercise. Service members from uh, more than 19 partner nations attended the kickoff of exercises of exercise Keris Aman 23. co-hosted by the Malaysian Armed Forces and US Indo-Pacific Command on August 13 at the Malaysian Peacekeeping Center. Keris Aman 23 is scheduled to run August 13 to 26 2023 and is one of the largest an in annual international peacekeeping field training exercises in the world. So it's a si Malaysia then, pala the Google South China Sea no? contrary kontra sa sinasabi ni China na si Pilipinas lang naman daw ang nagdadala ng gulo sa Pilipinas. Ah oh, sino pa? Malaysia, Thailand, ay oh, Vietnam na 'yan. Tama tayo sa Thailand. Ito muna. Oh, ito 'yung Thailand. Cobra Gold 23 builds bonds among allies and partners. March 20, 2023. The 42nd I 42nd years na pala to. Patagal na pala to. The 42nd iteration of Exercise Cobra Gold ran from February 28 to March 10, 2023 in the Kingdom of Thailand. <laughs> With multiple nations coming together to train and promote regional peace and security in support of a free and open Indo-Pacific. The annual Thai-US co-sponsored training event built on the long-standing friendship between the two allied nations and featured multinational training on joint military operations, humanitarian assistance, disaster response, as well as, as, well as cultural exchanges and civic action programs, such as construction projects in local communities. Oh, Indo-Pacific Command, yan. U.S. Indo-Pacific Command. Oh, ano pa Vietnam. Ano na si Vietnam? U.S. Security Cooperation with Vietnam. <laughs> September 11, 2023. Akalaan ba Pilipinas lang ang makulit? Hindi. Marami tayo. The U.S. Security Relationship with Vietnam continues to expand and the two countries share a common vision for the future of a free and open Indo-Pacific region. Our security cooperation is based on our mutual commitment to deepen defense uh, cooperation and shared resolve to address regional security challenges. O oh, yan. Nagumpisa yan nung matagal na to eh. Ano ah, una 2012 nagumpisa. Nung una. Nung una silang nag, ano, nag, nag sa security cooperation with the US 2012. And then nagpatuloy na siya up to present. At hindi lang yan, mga kuchero. Kasama din ang Indonesia. <laughs> Wala yan sa listahan ng lima, pero kasama ang Indonesia. <laughs> US, Indonesia, and five other nations hold war drills amid China concerns. August 31. No? Sa ano naman to? Sa Indonesia. Soldiers from the US, Indonesia, and five other nations began annual training exercises Thursday on Indonesia's main island of Java While China's increasing aggression is re is raising concern. Kasama dito si ang tawag sa kanya ay Super Garuda Shield. Super Garuda Shield drills since 2009. Tagal na pala nito. So US, Indonesia, Australia, Japan and Singapore. Ang magkakasama dito. So, sa totoong buhay lang China. Reality check. Ang totoong kakampinyo lang sa ASEAN ay si Cambodia at si Laos. <laughs> Yung pinakamaliliit na bansa pa. <laughs> Hindi naman sa panlalait, guys. Pero si Cambodia, alam naman natin ang problema sa Cambodia. Si Laos, ganun din. Alam natin ang problema dyan. So, hmm. <laughs> mukhang, uh, malabo, no? <laughs> mukhang malabo, no? Mukhang malabo. Uh, tapos, ang nakakatawa talaga dito, mga kutsero, eh, Pilipinas daw kasi ang nagpo-provoke. Imagine, sa lima na naipagtrabaho sa China, Pilipinas lang do kasi ang makulit. <coughs> ay, apparently, kasama si Malaysia, kasama si Vietnam, ay, si, In sino ba to? <laughs> si Thailand, kasama si Vietnam, kasama pa si Indonesia. Actually, mga kutsero, marami pa. Ito yung RIMPAC. Ayan, RIMPAC. Ano ba yung RIMPAC? RIMPAC, mga kutsero, ay training din yan ng lahat ng allies ng Amerika. O. Ayan. Anong kasama sa RIMPAC? Participating countries. Australia. Brunei. Tingnan lang natin kung anong sa Asia. Brunei. Indonesia. Ah, uh, India. Indonesia, Japan, Malaysia, uh -huh. Korea, Philippines, Singapore, Sri Lanka, Asia yun yan. ah uh, magkatabi ng India. ah uh, Thailand. Uh, Tonga, hindi ko alam. Sa ano yata yan eh. Oceania yata yung Tonga eh. O yun, marami-rami din to. Oh, Brunei, India. Ay, hindi pala pwedeng isa-isa. Oh, Brunei, one, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 Asian countries, mga kudjero. <coughs> ang nagpa-participate sa RIMPAC. RIM of the Pacific pala ang tawag dun. Ayan yung RIMPAC. RIM of the Pacific. Ibig sabihin, ito yung mga ano, ito yung mga militaries around the Pacific uh, Pacific Ocean. Ayan, natin lagyan ng audio para hindi ako maka-copyright. O yan. Ito pala yung rimpak. Di ba? Matindi-tindi. Mabigat-bigat, guys. Sama tayo diyan. And nine other countries, mga kutsero. Akala ko ba Pilipinas lang ang pasaway? Eh kaso, and then nine other Asian countries. We're one of the nine Asian countries. So, akala ba Pilipinas lang ang pasaway? Eh, ba't nandito tayo sa rim of the Pacific? Ba't kasama tayo dyan? In fairness, gusto ko yung logo nila. Ano yung logo? Oh, Pak, lakas mga Aquaman. Ayan, oh. Ayan. Rim Pak. Rim of the Pacific. Maganda yung mukhang medalyon yung kanilang ano, logo. Ayun. So, maka-ko ang propaganda ni China na Pilipinas lang daw ang makukulit. Ayano. Oh, Pilipinas lang daw kasi ang makulit, Pilipinas lang daw mahilig mang away. In fact, sabi ng Chinese uh, state-run uh, newspaper na si Global Times, eh naigi naman daw sa kanila ang ano, Mal uh, Cambodia, Laos, um, Vietnam, Malaysia, Thailand, etc., etc. Eh tapos Pilipinas lang daw ang makulit, guys eh. Ayano. Oh. oh eto mga bansa na to nakikipagtulungan sa kanila kaso ang Pilipinas hindi eh ang kulit eh o Pilipinas lang talaga daw ang makulit ayan o oh. amid the Philippines provocations nga daw oh, guys oh. tapos malaman lamang mo malaman lamang mo no? yung mga nakalista dun sa nakalista dun sa listahan niya sa kanilang ano eh kasama rin pala sa US kaya ang hirap paniwalaan ng ano eh ng China guys eh Sobrang hirap paniwalaan ang China. Um, yung Chinese Communist Party, mga kuchero, pag nagsabi yan ng isang bagay na totoo, sampung, ano, katumbas noon mga sampung kasinungalingan. Ganun sila, guys. Saya, ang hirap paniwalaan ng China. Yung COVID, pan, yung pandemic, ano nila, pandemic deaths nila is underreported. Doon pa lang, alam mo na eh. May problema yung kanilang ano uh, youth unemployment sa sobrang dami tinigil na lang nila i-report para hindi na pag-usapan <laughs> ganoon guys tapos ngayon pinagkakalat nila sa buong mundo pinagkakalat nila sa mga citizens nila hindi si Pilipinas ang makulit tayo yung tama tayo yung tama si Pilipinas lang ang makulit pero so tapos tiningyan nyo nga yung members ng ASEAN nakikipagtulungan sa amin pero si Pilipinas, ayaw. Gusto niya kay Amerika. Gusto niya kay Uncle Sam. <laughs> Tapos malaman-laman natin si, yung mga umatend ng military drills ng China eh kasama rin pala sa military drills ng US. BS. Lakas ng BS eh. <laughs> But mga Ahojero, again, um, sana, sana mag magkaroon ng peaceful resolution ito. And th that's really the hope. Um, I don't think China will can afford to be aggressive right now. I don't think they can. Um, lalo sa estado ng kanila ekonomiya ngayon, hindi nila afford maging angas-angas. Um, but sana eh maging maingat pa rin tayo. Walang masama i-build up ang ating capabilities. Walang masama na tayo eh maipag-partner sa ating mga kaalyado. Walang masama sa joint military drills, joint patrols, etc. etc. Walang masama dyan as long as it is done for the interest of the Philippines alone. Yeah. So hanggang dito lang po muna tayo sa video na ito. Eh, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa Coach Jarrett YouTube channel. And meron din po tayong Facebook page. Pakifollow na rin po yan. And I'll see all of you in our next Coach Jarrett Live. Bye everyone. See you next time. Bye!